Naranasan mo na bang maglakad ng mga paay na lalagyan ng putek at yung putek na napakan mo nakalagay sa paa mo, sa ilalim ng paa mo, imposible naman sa tuhod mo, nalalagay lang sa tuhod kapag ikaw ay natumba, kapag natumba ka pati yung mukha mo nalalagyan. Ang putek, napuputikan ang lahat at anumang uri ng bagay katulad ng mga mata mo, nalalagyan talaga yan ng mga putek. Yung tsinelas, yung kabaong, yung tinidor, yung kutsara, at kung ano mang uri ng mga sasakyan nakakalipad, o kahit yung mga sasakyan sa outer space. Gusto kong kumain ng matamis ngayon, ngunit ayoko kasi kulay putik yung chocolate. Matamis yung chocolate, pero para kasi putek. Yung putek, masarap siyang imagine na parang cake, pero ayoko talagang kumain ng cake kasi ang putek yung talaga, yung mga taong hindi nakakapak ng putek, yung mga taong walang konsensya, walang utak, wala talaga, tanging iniisip nila sarili ng kapakanan. At yung mga taong hindi nakakaapak ng putek, yun yung mga taong nakatira sa Malacanang, taong nakatira sa 5 palapag na bahay, mga taong hindi talaga nakaapak ng lupa. Yun yung mga taong, Diyos ko, ayos sumayad sa lupa.